So, ito na nga mga moms, alam nyo ba, kanina sobrang init dito sa farm. So, katatapos ko lang magtupi ng mga damit na nilaban ko kahapon. Kaya naman, kanina while nagla-live ako, biglang umulan. So, ayan. Malamig-lamig na ngayon dito at presko-presko na. At higit sa lahat, ang mga lupa, halaman na tanim ni Brenda ay nadiligan. O, diba? Kabog. Kaya naman sila ngayon ay nandun sa ilog. O, nagbabanding na sila doon. Eh ako, ako po kasi gusto ko na rin maligo. Kaya lang, hindi ko pa magawang maligo dahil nga magkukulay ako. Kasi nga yung mga white hair natin, naglalabasan na, yung mga chismis. My God. Ayan. At bago pa dumating ang malakas na ulan, may mga bisita tayo mula sa Cagayan de Oro na nandito ngayon. Ayan. And good thing, nakasilong sila kaagad bago pa sila mabasa ng tuluyan. So, halika. Magpa-fresh na tayo ulit. Magpa-younger looking agad tayo. Ganon. Ayan, so naligo na tayo mga moms. At hindi pa ako nakapagpakulay ng buhok kasi nga mali yung color na binili sa akin ni Britney. So, ayoko nun. Kasi baka mukhang tanso, hindi siya magbabagay sa akin. So, mas prefer ko pa rin it's either dark brown or at least medium brown. So, okay. Bago yan, ito na muna. Samahan nyo ako dahil may mga naglalako kanina rito mga bata. At nagbebenta sila ng mangga. Diba? Kahulma lang. Ayan. At syempre meron tayo sausawa na ginamos. Pang machi-machi. Sa amin sa Pangasinan, ganyan din talaga. So, dun sa puno namin, sa Pangasinan, ang tawag namin dun sa mangga na meron ako ay ang aming manggang kalabaw. Actually, ang asim niya. Naamoy nyo ba? Diba? Kabog. Kaya naman, samahan nyo na ako. Kainin natin ta. So, eto na nga mga moms, babalatan na natin ang ating mangga. Naku, sa pagbabalat pa lang, nangangasim-ngasim na talaga ako. Amoy pa lang, nangingilo na yung aking mga ngipin. So, maaaring ang iba sa inyo ay nangangasim-ngasim na nga. Ayan. At ito po ay hindi lamang masarap papakin. Masarap din siya para isama sa ulam, no? Gawin siyang ensalada, ganyan. Especially kung may bagoong alamang. Doon sa amin sa Pangasinan, masarap yung maalat-alat na manamis-namis, yung ginisa na merong toasted na taba ng baboy. Alam niyo na. So, halika na, simulan na natin kirain ito. So, yummy. Asim-asiman. So, ayan. Lalo na rin naman ang kutsilyo. Ayan, hiniwa ko na rin na using our peeler. So, sinubukan ko yung magiging lasa at effect niya kapag binalatan ko muna. Ay, kumuha muna ako ng mga maninipis. Yan. Instead na makakapal yung pagkakahiwa ng mga laman para kainin at papakin natin. Handa na ba kayo? Handa na kayong mga sim? Sabayan niyo ako. So, this is it mga ma'am. Sitikman na natin ang ating mangga. So, kung mapapansin ninyo, ibang klase yung paghiwa ko. So ko muna siya sa bagoong. O sa ginabos. Asim. Asim niya mga moms. Sorry. Ang sarap. Sarap talaga siya. Sensya na ha. Kung nangangasim kayo. Kung hindi ma'am, congratulations. Sana sa akin mga asim. Maasim to ha. Knowing na manipis lang yung pagkakayuan niya. Testing natin yung kagatin. Makikita mo talaga yung crunchy niya. Diba? I love it. Comment down below kung ano yung favorite ninyong klase ng mangga. Yung hilaw diba mayroong manggang piko, manggang kalabaw, meron yung mga manggang, ano tawag sa mga manggang maliliit?
I love it. Bakit nga kaya, no? Bakit nga kaya mostly kapag may buntis, mangga yung hinahanap? Bakit maasim? Ba't hindi yung matamis? O bakit hindi maalat? Diba? Maanghang. Love it. Mas gusto ko yung kinakagat. Maririnig mo yung crunchiness. I love it. Nga pala, tingin ko nga pala kay Doc Che. Ayan, na Infinity Smile. Sa akin, napakagandang ngipin ngayon. Nas clean na siya. Tapos meron din siya binigay sa akin na toothpaste. So, yun ang ginagamit ko. Panglinis ng aking ngipin. Para mas mag-whiten siya. Whew! So, that's for now, mga mams. Mukasib. See you later. Ayan na si Ching. Nakikiasim din siya. Ha? Pasim. Sa kanya naman, toyo po yung sausawan niya. Maasim-asim. Bakit napapadalas ka sa pagkain ng mga maaasim this past few days? May laman ba rin yan? Bitok. Lame? Lame. Sino mas lame? Yan o yung imong ex-uyab? Yung ex. Ay! Makarot mo?